So, ito po ang ating ingredients. Kailangan po natin ng glutinous rice flour, the regular rice flour, fully cooked sweet potatoes. Ito po ay purple sweet potatoes. Yan, para umayon po sa ating kulay na ube flavor. Meron po tayong ube flavor condensed milk, sesame seeds, 1 tablespoon cooking oil, 1/8 teaspoon ng salt. Din po natin ng warm water. It's around 1/3 cup of water. Maligamgam po itong tubig natin ha, hindi po siya malamig. So, lukewarm water po siya. Meron din po tayong cheddar cheese. Nahiwa po siya ng maliliit na cubes like this. Ito po, imamash lang po natin yung ating sweet potatoes. Just like that. So, purpose po ng sweet potatoes ay para hindi po masyadong makunat yung ating buchi. Okay? Sige, ito na po. Gagawa na po tayo ng ating buchi. So, mayroon po tayong 1 cup glutinous rice flour, 1/4 cup rice flour. Ito po yung ating 1/8 teaspoon ng ating asin or salt. I-mix lang po natin ng saglit. Ganyan. And then, dadagdag natin yung ating wet ingredients. Po tayong 1 tablespoon ng cooking oil or vegetable oil, 1/4 ng ating ube flavor condensed milk. Okay. Lalagay lang po natin lahat yan. I-add na po natin yung ating sweet potatoes mashed. 1/4 cup lang po yan. Okay. Haluin lang po natin sila hanggang sila magmi-mixed. Ayan. Haluin lang po natin itong ating mga ingredients. And then, unti-unti lang po natin dadagdag ang ating warm water. Okay, this is our 1/3 cup of water po. Okay. Yan mo lang po. Gradually add your water hanggang makuha nyo po yung consistency ng ating buchi dough. Okay, ninid lang po natin hanggang ito yung mabuo. So, ipo-form lang po natin ng ball like this. And then, we'll let it rest for at least 10 to 15 minutes. Okay, next step na po tayo. Now, pwede na po natin itong i-portion into smaller balls. Ganito lang po yan. Okay. Depende po gano'ng kalaki gusto nyo buchi. This one should be okay, like this big. Okay. Ito po, around 35 grams po siya. So, we'll make our buchi balls into 35 grams. Okay? Po, bibilugin lang po natin. Yung ganito. Yung texture po nito, kung kayo po yung try ng hawakan yung Play-Doh, ganun po yung texture nitong ating buchi dough. Para siyang Play-Doh. Yan. 35 grams po ito siya. 11 pieces ang aking nagawa. Hindi po ako gumawa ng marami kasi po kami lang naman ng aking mister ang kakain. Kaya ito lang po ang aking ginawa. Yan. There you go. Po, maglalagay lang po tayo ng ating sesame seeds sa isang bowl. Kailangan din po natin ng room temperature water on the side. And then, unting basa lang po ng ating kamay sa tubig. At ilalagay na po natin yung ating cheese sa loob. Yan po. There you go. Babalutin po natin uli. Gagawin po natin uli yung ating
ball. Basahin konti. Ayan. Konti lang po. Then, pwede na po natin i-roll sa ating sesame seed. Here you go. Ganun lang po kadali. Ayan. Until evenly coated. Okay? Ayan. So, ngayon po, pwede na natin ito i-prito. Okay, let's fry our buchi. Haluin lang po natin para hindi masunog. Hanggang mag-golden brown lang po siya. Ayan. Ganun lang po kadali magluto ng buchi. Okay. Pwede na po yan. Lalay lang po sa pagluluto. Huwag na po nating iwanan at baka po masunog. At halu-haluin lang po natin. O balik-balik na rin para pantay-pantayan pagkaluto.